Di muna tayo maglalala move ngayon. Doon ko lang napansin na yung clutch cable pala na itong Raider 150 Fi. Kaya meron kayong IRC na gulong? Kasi meron akong pinarepaint na mags, yung RB10 ko mga brad. So ito na mga brad. Yo yo yo, what's up mga brad? DownShiftVinci here. Tanga lang no? So mga brad, di muna tayo maglalala move ngayon kasi merong mga certain something na ewan dito sa motor ko mga brad. Actually, may nakuha na akong booking kaninang umaga. Kaso nga lang, may something na nangyari dito sa motor ko. Nung nagpe-prefer na ako umalis, doon ko lang napansin na yung clutch cable pala na itong Raider 150 Fi ko mapuputol na. Kaya pala nitong mga nakarang araw, ang hirap niyang in-neutral, ang hirap niyang i-change gear, tapos parang dumudulas lang yung clutch. Akala ko talagang palitin na yung clutch lining ko, pero hindi pa pala. Talagang yung clutch cable lang pala may problema. I-message ko na sana yung client ko na kung pwedeng i-cancel. Pero hindi, naalala ko meron nga pala akong dati pang clutch cable mga brad. Ito yung clutch cable ko nung time na naputulan ako sa Caloocan. Hanggang ngayon, ito pa rin siya. Napakatibay. Pang Shogun Pro na clutch cable mga brad. Diba? Napakatibay. Pwera usog. Mamaya, ito naman ang maputol. Diba? So yun, kinabit ko muna yung clutch cable ko. Tapos, yun nga, hindi ko na siya pinakancel. Kasamaang palad, etong client ko ang nag-cancel mga brad. Yes. Kinancel niya yung booking namin. Dahil, wala kasi akong insulated bag. Although yung niya kasi, yung booking niya mga brad, teka, uuwi muna ako, yung ID ko nakalimutan ko! Tanga-tanga! Since yung ipapadala niya, frozen food. So, yun. Well, wala, ganun talaga. Kaya wala na akong magagawa doon mga brad. Kaya ito na lang gagawin ko. Uwi muna sa bahay, kukunin ko yung ID. Tapos, maghahanap ako ng gulong para dito sa Raider 150 Fi ko mga brad. Kasi meron akong pinarepaint na mags, yung RB10 ko mga brad. Ilang ko na lang ng gulong yun para makabit na rin dito sa Raider 150 Fi ko. Punta lang ako sa bahay, kukunin ko yung mga ID. Okay? So ito na mga brad, maghahanap na tayo ng shop. Napapagbibilang ko ng gulong. Pwede sana akong pumunta ng Caloocan, kaso layo kasi, tsaka anong oras na rin 10:30 na anong oras na rin ako makakauwi niyan kung sakali. Kaya dito na lang muna tayo. Dito lang tayo sa Cavite. Ikot-ikot tayo dito sa Cavite. Hanap tayo ng pwede natin mapagbilan dito sa Cavite. Ang hinahanap ko nga palang gulong mga brad, yung IRC Isato. Yan. Bakit yan? Kasi ang tagal kasi mapudpud yan. And sa ngayon, hindi ko naman na kailangan ng sobrang kapit na gulong. Hindi ko naman sinasabi na hindi makapit yung IRC mga brad. Mura lang kasi talaga siya. Tapos, pang matagalan, at the same time, may kapit din naman. Pero nung times kasi na ginamit ko yan, kung natatandaan nyo pa yung unang semplang ko, naka-IRC tire ako nun. Yun nga, hindi siya talaga recommended for wet riding kasi may kadulasan siya. Pero kung ganito, na dry, tapos pang matagalan, tapos di naman na ako mangangamot. Okay na yan, okay na yung IRC. Makapit din naman yan, tapos mura pa, diba? So, yun ang hanapin ko ngayon mga brad. Kaya tingnan natin saan tayo makakahanap nun. Sa Takara Tires nga sana ako bibili, kaso sarado yung Las Piñas branch nila. Temporary close pa. Kaya hindi ko alam kung kailan magbubukas. Kaya yun. Ito may nakita kasi akong shop dito sa may Noveleta. Kaya tingnan natin kung meron silang IRC na gulong. Okay? Kaya ito na yung first shop mga brad. Tingnan natin kung meron silang IRC. Kaya meron kayong IRC na gulong? Ang kano Michelin nyo? Ay sorry. Oo. Wala kayo nun. Oo silang. Sige, salamat. Wala silang IRC. Teka, tatanong ko muna dito sa Honda na to kung meron sila nung repair kit ng brake master ng para kay Casey. So yun, nandito na ako sa Honda kaso wala nung pinapabili ni Casey. Pero may napansin lang ako mga brad, no? Para makaless ako ng gastos, etong 9080 ko na lang na nasa hanap na to, ilalagay ko sa likod, di ba? Mas makakamura ako nun. Kasi itong Pirelli mga brad, pwede siyang pang front, pwede siyang pang rear. Mas makakamura ako kasi isang gulong na lang ang bibilin ko. So ganoon na lang siguro mga brad, no? So yun mga brad, tara tayo dun sa isang pinagbibilan dito sa may Imus. Tingnan natin kung makakabili tayo kasi meron daw silang stock ng IRC. Tapos yun, pakabit natin yung RB10 ko na mags mga brad.
So wala, doon talaga tayo sa pagbibilan natin. Ang ano ko lang, magkano kaya? Kasi sa sa Takara, mura lang kasi sa Takara kaso layo lang kasi talaga. So diba yun nga, isang gulong lang muna bibilin ko mga brad para matipid-tipid naman tayo. Kaya pakita natin kay Casey na nagtitipid tayo. And speaking of Casey, no, shoutout nga pala kay Casey, sa girlfriend kong napakaganda. I love you, Casey. Yeah. Yun na, nag-I love you na ako ha. Shoutout nga pala sa kanya kasi siya yung nag-ayos na itong microphone ko since nasira kasi yung mounting ng microphone ko mga brad. Itong stock na case kasi ng GoPro, walang kabitan ng or walang paglalagyan ng microphone. Walang kabitan, kumbaga, ng microphone adapter. Ayun, ginawa ng paraan ni Casey itong sa helmet ko kaya nakadikit siya ngayon dyan. Ewan ko, nakikita nyo, lalagay ko na ng picture kung meron man ako picture. Ayan, diba? Tapos pati rin sa ID ko, may nilagay siyang parang zip tie para triple na yung lock na itong ID ko. Kahit na hangin-hanginin niya ng ilang beses, di mo matatanggal. Mahal na mahal ko yung girlfriend ko na yun eh. Casey, I love you. Casey, I love you. So yun mga brad, tana lang ako dun sa bibilang ko ng gulong. And then yun, try natin mapakabit ngayon yung gulong ko mga brad, okay? So ito na mga brad, nakabili na ako. Ay, isa to, isa lang. Sayang kung bibili pa ako ng panibago, diba? So ayun mga brad, ko lang alam kung mapapakabit ko na siya ngayon kasi maghahanap pa ako ng magkakabit. At the same time, etong rim set ko kasi papatanggal ko pa, tapos ipapalipat ko dun sa bago kong mags. Or di naman bago, more like matagal na, sadyang bagong pintura lang. Kaya yan, ang makatipid-tipid naman tayo sa gastusin. Puro na lang gastos ang naiisip ni Vinci eh. So ayun mga brad, no, update ko na lang kayo kapag napakabit ko na or ipapakabit ko na yung gulong. Okay? Yeah. The next day. So ito na mga brad, yun na yung gulong ko, tsaka yung mags. Papakabit na natin sa vulcanizing shop. Ang problema nga lang, wala akong alam na vulcanizing shop na pwede pagpakabitan nito mga brad. Actually meron ako dito talagang binabalik-balikan ko, kaso sarado sila. Sayang nga eh, magaling pa naman siyang magkabit ng mags mga brad. Talagang iniingatan niya yung mags eh. Kasi may experience na ako sa ibang vulcanizing shop na bara-bara yung pagkabit. Tanungin niyo lang si Mayo eh. Dito sa amin may best friend niya dito eh. Best friend niyang bagong repaint yung mags niya, tapos gas-gas agad. Best friend talaga ni Mayo yun eh. 3 hours later. So eto na siya mga brad. Angas, bumagay yung green na mags sa blue fairings netong Raider 150 Fi ko. Sorry, madumi nga lang. So yun mga brad, no, pag nakakita talaga ako ng ganitong kulay na motor, parang eye-catching kumbaga. Kasi complement yung kulay ng green sa blue. Tapos sumakto pa tong accent na itong green na to sa fairings, di ba? Nice. Actually, di ba, nung January ko pa nga sana balak magganyan. Kaso, ngayon lang nagka-time para makabitan ng gulong tong mags ko na RB10. Actually mga brad, tong gulong na to, galing to sa harapan dati ko na naka-rimset ako. Ngayon ko lang din napansin na mayroon pala siyang butas. May bubog pala to. Ayan, papansin nyo, parang merong butas. May bubog pala yan mga brad. Buti na nga lang din, hindi siya tumagos. Kaya technically, tubeless pa rin tong gulong na to. Wala siyang interior, diba? Tapos napansin ko nga pala, may bengkong tong mags ko, yang sa likuran. Although hindi naman siya ramdam, lalong lalo na ngayon na ganyan yung gulong niya. Siguro kung mag 100/80 ako, mas lalong hindi ko naramdam yung gewang. Tapos ito, yung IRCS ato, ito na siya mga brad, nandito siya sa harapan. 80/80 ang sukat. Ang di ko na nagustuhan sa ganitong setup mga brad, yung size ng gulong ko. Kasi etong RCB mags mga brad, 1.6 front, 2.15 rear. Sa ganyang klaseng size, ang magandang tire combination dyan, either 80/80 front, 100/80 rear, o kaya 70/80 front, 90/80 rear. Eh kaso, ngayon ang size nito 80/80, 90/80. Kaya kapag naglilin ako, nagka-counter steer ako, pag nagko-cornering ako, nakakapil ako na parang nauhuli yung rear tire ko sa pag-counter steer.
Tingnan nyo. Ayun o. Parang nahuhuli yung rear tire ko mga brad. Feeling ko sobrang lean ko. Although maganda naman yung handling niya, pero hindi pa rin talaga ako sanay. Or maybe yun nga, nasanay kasi ako sa 120/70 front, di ba? Ay 120/70 rear ko na gulong, di ba? Kaya parang ano, di ako sanay na ganito mag-lean yung motor ko, na parang nahuhuli yung likod kesa sa harapan. Pero siguro kung magwa 100/80 ako sa likod, mas maganda handling nito. Siguro kailangan lang sanayin kasi yun nga, galing ako sa malapad na gulong. Laki rin kasi ng difference ng 120/70 sa 90/80 mga brad. Sobrang laki ng difference nun, especially sa handling. Mas maganda i-handling yung malapad na gulong. Tsaka di naman na ako masyado magko-cornering sa panahon ngayon, gawa ng, alam nyo naman, meron tayong quarantine, kaya di basta-basta yung magra-ride ka na magra-ride, maglo-long ride ka or what. So far, satisfied naman ako. Siguro mangyayari kapag napudpud ko na tong rear tire ko, sayang kasi, nangihinayang ako. So gawa ng bago lang tong tutusin eh. Pero yun nga, kapag na pudpud na, saka ako papalitan ng 100/80 rear. So yun na lang siguro mga brad, no? Kaya sa mga naka-Raider 150 Fi dyan, tapos balak mag-setup ng color green sa color blue nila na motor, yan, aangas. Ganda tignan mga brad. Eye-catching, kumbaga. Head turner. Yeah. So uwi na ako. Bilad na ako dito sa araw. Ang sakit na ng paa ko, ang sakit na ng tuhod ko dahil sa sinag ng araw. Maraming salamat sa pag-note, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. Pahintahan na nasunod na ko na vlog, kung ano man yun, bahala na. Y'all know the drill. Ride safe. Peace out.